Bagsak pa, mga kabalen. Balikan natin ang mga basketball court na dinayo na ni Mavs dito sa Pampanga. Ang pinakauna ay ang CBA Leoncia kung saan dumayo siya sa isang basketball league dito sa Pampanga at ito po ang kauna-unahan kung saan nagkaroon siya ng interes na magpasok ng team sa liga. At ang next basketball court naman na pinuntahan niya ay ang Barangay Amsic, Angeles City kung saan nadiscover niya at nakita naman ang galawan ni Idol Joel Nabong Masangkay ng Barangay Amsic. Kung saan talagang pinabilib ni Idol si Coach Mavs sa kanyang mga big stick na lefty galawan. At matapos ngang makilala niya ito, nabigyan naman ng chance ang makapag-umpisa ng isang exhibition match dito sa San Nicolas, Angeles City naman kung saan kasali sila Mac Macbati, Mark Malyari at ibang Angeles City players tulad ni Manalang at M. Tongkol. Ang next naman ay ang kalapit barangay naman ng LNW o Lourdes Northwest dito sa Angeles City. Ang basketball court na ito ay kilala sa tawag na Maisan. Opo mga kabalen, malapit siya sa palengke ng Pampang at LNW. Ang next naman natin na basketball court na dinayo ni Mavs ay ang Bacolor, Pampanga. Mga kabalen, maraming malulupit na player dito at nakalaban nga nila sila James De La Peña, varsity player ng Dobsu at former Pampanga Delta. At sumunod naman ang Barangay Bulaon sa San Fernando, Pampanga kung saan naimbitahan sila sa pangunguna ni Idol Quacks Alexis Roas. Coach po ito ng Quacks Basketball. Kung saan nakasama naman nila at nakalaban sila Renz Nicdao at Arben Ortega. Sunod naman sa dayo ay ang malaking event sa CBA Varency Giao, ang CBA All-Star laban naman sa Mavs Phenomenal. Juniors at seniors po ito kung saan pinabilib naman ni si G. Delpino, hetong si Coach Mavs. Ang susunod naman si Coach Mavs. At ang pinaka-updated at pinaka-huling dinayo ni Mavs ay ang laban ng JKP Ballers ni Boss Jan Pineda at ang Mawake Resettlement ng Mabalacat City. Ang pinakamaingay na crowd, sabi nga ni Mavs sa kanyang mga dayo dito sa Pampanga. At ngayon natapos na ang home court ni Coach Mavs sa kanyang bahay dito sa Pampanga. Sino kaya ang mapipili niyong basketball team o basketball lineup na Kapampangan na pwedeng dumayo sa kanila mga idol? I-comment nyo na ang inyong sariling lineup para sa bakbakan at pagdayo mismo sa bahay ni Coach Mavs. Bagsak pa mga kabalen. At saan sa Pampanga gusto nyong dumayo si Coach Mavs? I-comment nyo na, hantayin natin at i-like nyo na rin i-follow ang page ng Kabalen Hoops TV at mag-subscribe sa ating channel. Bagsak pa mga kabalen.